So, December 8, noon si Maria ipinagngidam ni Santa Ana, pagkatapos ngunyan September 8 ang kanyang panganakan. 9 months, So, doon mga tugang makikita natin na si Maria ay pinili ng Diyos. Okay? Siya po ang pinili ng Diyos. Napakaganda po ito. Kaya ito ang talagang makikita natin sa Bible. Si Maria was chosen. Na actually magayon mga tugang na pag-aralan natin ito, na si Maria talaga mula pa noon, ay pinili na siya ng Diyos na maging ina ni Jesus. Kaya nga, hindi natin pwedeng ihiwalay si Maria kay Jesus. And by the way, si Maria hindi po natin sinasamba. Si Maria ay hindi po Diyosa. Although she is the Queen of Heaven and Earth, hindi po siya Diyosa. Hindi po natin siya sinasamba. At siya po ay ating iginagalang tulad ng paggalang ni Jesus. Sapagkat si Jesus, ginalang niya ang kanyang nanay. So tayo mga Kristiyano, igalang din natin si Maria. Okay, yan na napakahalaga mga katugang. So, yun ang importante na alanahanin. Okay, so significant event in the life of the church, itong pagkamundag ni Blessed Virgin Mary, because it marks the dawn of salvation. Ayan po. Because through her birth, sa iyang kapanganakan, sa pag-aaki sa iya, God begins the fulfillment of His divine life for the redemption of humanity. Okay? So yun pa pag-usapan natin ngayong araw na ito na September 8. Actually makikita natin yan sa Bible. Mary's birth is rooted in God's plan of salvation. So si Maria ay pinili ng Diyos. Okay? So from the beginning, God chose Mary to be the mother of His Son, Jesus Christ. Actually, nasabi niya sa Genesis chapter 3 verse 15, where God speaks of the woman whose offspring will crush the serpent's head. Okay? Mary is that woman, and her birth signifies the first step in the unfolding of this promise. So makikita natin na ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako. Yan. Yan ang talagang pinagdiriwang natin ngayon. Nang ang tao ay Adan at si Eva ay nagkasala, So, hindi nagpabaya ang Diyos. Dahil mahal ng Diyos ang tao, kahit minsan hindi minamahal ng tao ang Diyos, pero ang Diyos mapagmahal sa mga tao, nangako siya na magpapadala ng tagapagligtas at ipapanganak ito ng isang babae. Sa Genesis chapter 3 verse 15, maliwanag po ito. Ulitin ko, nasabi sa the woman, whose offspring will crush the serpent's head. Yan. So, yun po sinasabi dyan. Kaya ipinangaki nga si Maria dahil si Maria po ang yang babaeng iyan. Kung ginamit din po yan sa yung wedding, di ba? Woman. Ginamit din po ito sa crucifixion na sinabi, woman, behold your son. Doon sa wedding at Cana, ginamit din yung woman. Ang sabi si Jesus kay Mary, hindi niya tinawag mother, kundi woman. Behold, woman, this is not yet my time. Sinabi woman. So yun mga tugang, ito ang tunay na si Maria ang woman duman. Okay? So maliwanag mga tugang. Kaya sa Catechism of the Catholic Church, ito po ang ipinapangaral sa number 488. God sent forth His Son, but to prepare a body for Him. Yan, tingnan mo. So ang Diyos nagpadala ng
sa iyang aking bugtong, ano? At ipiniprepare niya ang hawak na yan. He wanted the free cooperation of a creature. Yun. Hindi pinilit si Maria, di ba? At during the Annunciation, si Maria ay inimbitahan. Ano? Hindi siya pinilit. Kaya, para ba sinasabi, would you like to be the mother of God? Yun. At ang sabi, hindi man niya alam, pero at the end, ang sabi ni Maria, let it be done to me according to your word. Okay? Ang sabi sa Catechism of the Catholic Church, 488, God sent forth His Son, but to prepare a body for Him, He wanted the free cooperation of a creature. For this all eternity, God chose for the mother of His Son, a daughter of Israel, a young Jewish woman of Nazareth in Galilee, a virgin betrothed to a man named Joseph of the house of David, and the virgin's name was Mary. So napakaganda mga tugang. Ito pang paggirumdum sa mga tugang na si Maria ay pinili ng Diyos. Siguro magrereklamo ka mo, bakit pa siya pinili ng Diyos? Kasi siya gusto ng Diyos eh. Oh, yun. Ngayon, si Maria ay magiging example sa ating lahat kung ating gagawin ang kalooban ng Diyos. Ibabalik si Father Boots pagkatapos ka mga pagirumdum. Ang oras sabi ko niyan, 15 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag Uno Plus, mag Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP na kung sa inyo niya na daw petsa 8 kang bulan ng Setyembre sa tuyang sineselebrar ang kumpleanyo o kapangkian ni Mama Mary. Sinabi ko kasi bago na si Mama Mary kasi, si Blessed Virgin Mary, was chosen by God. Yan, number 1. She was chosen by God and nobody can sabi niya, walang sino mang tao makakaalis sa kanyang ng privilege na yan. So, wala si Sai. Kasi siya ang gustong wala. Kasi pinili malaya ang Diyos. Piliin kung sino ang kanyang magiging ina. Yan, from the beginning. Baka ikaw, hindi ka siguro pinili. Kung titingnan din natin, si Mama Mary, mula nang ipinanganak siya, ay talagang sumusunod lagi siya sa kalooban ng Diyos.
yung kagustuhan ng Diyos eh. Siguro hindi tayo pinipili kasi nga matigas ang ulo tayo. Matigas ang mga payutay. Matatagas ang pay, pasaway kaya kita. Si Mama Mary, pinili talaga siya. Kasi una-una, mahiling na talagang masunurin, may pagtiwala sa Diyos. O kita, may pagtiwala ba sa Diyos? Minsan, nagdududa pa nga kita Yan, kaya magayon nun. At makikita natin ito, na si Mary was prepared by God. Kahit doon sa Old Testament, nandun na talaga. Sa Old Testament ka, nandun na kaagad yung woman nung nagkasala si Adan si Eva, nandoon na kaagad si Mama Mary. Pero wala ang pangalan, woman. At yung woman na yon sa New Testament ay walang iba kundi si Mama Mary. Yan. Maliwanag baga, Nga lang, ayaw nang tanggapin ng iba. Ulitin ko si Mama Mary po, hindi po natin sinasamba. Siya po ay ating pinararangalan at minamahal dahil mahal na mahal ni Jesus si Mama Mary na kanyang ina. Okay? So, mga Katoliko, mga Kristiyano, mahalin natin si Maria tulad ng pagmamahal ni Jesus. At si Maria, makikita natin nang ipinanganak niya si Jesus nga, talagang sumusunod lagi kay Jesus. Yan. So, sabi ko kasubago na inihanda si Maria. Si Maria na maging ina ng Diyos. Yun naman talaga ang pinaka-significance kung bakit binibigyan natin ng parangal o ginagalang o dinadakila natin si Maria dahil dinakila siya ng Diyos Maliwanag baga sila sa maliwanag ito yung sa Magnificat, maliwanag sa Magnificat na they will call me blessed. Yan, they will call me blessed. Yan. Yun, sa Mary's Immaculate Conception, Mary's birth is significant because she was conceived without original sin, in the womb of her mother, Saint Anne. Yun. Ito po ay privilege, Kung hindi tayo nagiging privilege, kasi alam mo, ang Diyos malaya, di ba? Ang problema sa atin, tayo kasi parang kung sino na tayo, parang Diyos na tayo. No. Hayaan natin, ang Diyos ang pumili. Hindi naman tayong pumili, ang Diyos ang pumili. O parang ganito, tingnan mo, lahat tayo, kahit kami mga pare, hindi bayan ang pumipili sa amin, paging bubutuhan, hindi tulad ng eleksyon. Hindi po. Kaya masasabi natin na ang simbahan ang pumili. O, ganun po. Ang Diyos ang pumili kay Maria. Na maging ina ni Jesus. Yan. So, kaya nga, ang ginawa, inihanda si Maria sa tinatawag natin Immaculate Conception, kung saan ito pinagdiriwang natin tuwing December 8. Kaya kung magbilang kita December 8, hindi ba, yung kapanginaban, yung Mary was conceived, ibang sinasabi tayo na, nabibilot kita. Yung conceived, yun nga sa English yun, conceived. She was conceived without original sin. Okay? December, January, February, March, April, May, June, July, August, September, 9 na bulan. Di ba? Mula nang si Maria ipinaglihi ng kanyang nanay na si Santa Ana. Ngayon ang kanyang kapanganakan. At ito po ay naging dogma na dinipay ni Pope Pius IX in 1854. Okay? At ito po ay pinatunayan din ni Mama Mary when she appeared in Lourdes. Ano nakalagay doon? I am the Immaculate Conception. Soy Immaculada Conception. Okay? So talagang maliwanag.
At masasabi natin itong significance ng kapanganakan ni Mama Mary dahil yung anghel mismo ang nagsabi, si Angel Gabriel. Ang sabi ba ni Angel Gabriel, makikita natin sa Bible, Luke chapter 1 verse 28. Anong sabi ni Angel Gabriel? Hail! Hail! Ano pagsaludo po ito? And then sabi niya, full of grace. Yun, ang tawag kay Maria, puno ng grasya. Because unang-una, wala po siyang kasalanan, mana. Yan ang napakahalaga doon. Oh, magtatanong, bakit Father Butsi, Mama Mary, walang kasalanan, mana? Kasi nga, ipinaglipo siyang walang kasalanan. Ano? At kaya nga, tinawag siya ngayon, full of grace, puno ng grasya. Ano? Kita ano po, hindi tayo puno ng grasya, no? Puno siguro tayo ng grasa. Yan, may grasa dahil marumi tayo eh. Dahil sa ating pagiging pasaway, hindi masunurin sa Diyos, ano? Mandaraya, ano? Gumagawa tayo ng mga masama, ano? Si Maria, walang ginagawang masama. Kung titingnan natin, palagi ang ginagawa ni Mama Mary ay ikabubuti. Tingnan ninyo, nung si Mama Mary ay naimbitahan si Jesus doon sa isang kasalan. Sa kasalan, ano nangyari doon? Inisip ni Maria yung kanyang kapwa. Mapapahiya kasi yung yung bagong kasal. Mawawalan sila ng alak. So inisip ni Maria yung kapakanan ng kanyang kapwa. O tingnan ninyo, yan ang tunay na banal. Ang tunay na banal, ang tunay na taong santo o santa, iniisip lagi ang kapakanan, ang kabutihan ng kanyang kapwa. Ano? Na kahit na sabi ni Jesus, my hour has not yet come. Woman, my hour has not yet come. Ano? Gagawin mo na kaagad akong revelation, i-reveal ko na kaagad. Pero alam mo, hindi na pahindian si Mama Mary ni Jesus. Kaya nga, the first miracle of Jesus ay through the intercession of the Blessed Mother. Totoo yan, mga tugang. Kaya, of course, ang Diyos ang gumagawa ng milagro. Hindi naman si Mama Mary, but through the intercession of Mary. Oh, sasabihin, si Maria nagbagawa ng milagro. Hindi po. Ang Diyos ang gumagawa ng milagro. Dahil ang Diyos ang makapangyarihan. Pero dahil sa pamamagitan ni Maria, maliwanag baga, sabi ni Maria, anak, maawa ka sa kanila. Ang sabi ni Mama Mary, actually, mayroon 7 last words si Mama Mary. And the 7th last word, the last word of Mary in the Bible is, yon? Doon sa kasalan sa Kana. Do whatever Jesus tells you. Actually, hindi po sinasabi sa atin. Sa ating mga Katoliko, sa ating mga Kristiyano, ang sinasabi ni Mama Mary sa atin, go to Jesus. Sundin ninyo si Jesus. Hindi ako, kundi si Jesus. So alam mo, minsan may mga kapatid kasi tayo na sinasabi nila na, ay si Mama Mary daw. No, Mama Mary is not a Diyos. Hindi pa sa Diyos. At ang sinasabi ni Mama Mary, learn from my son Jesus. Do whatever my son Jesus tells you. So nagkaroon ng milagro. Yan na importante mga tugang yan. Yan ang makikita natin. And Mary became the vessel of the incarnation. Okay? So makikita natin yan. Because Mary was freed from original sin, and that's why she has the fullness of grace at the conception, and prepared her to be the worthy vessel for the incarnation of Christ. Kaya siya naging ina ni Jesus. Okay? And babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdum. Ang oras sabi ko niyan, 28 minutos, makalipas ang alaw na ning hapon.
An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned Chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Kasama natin ang Diyos. Di ako Okay, balik po kita gilaray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasi OP at gusto ko pong batiin si Alvin Oy. Talagang palaging nakikinig yan from sign on to sign off sa DCGB Country. Thank you, Alvin. Okay? At sana nag-i-enjoy ka rin at marami kang natututunan. So alam mo, ngunyan nasa tuyang pinagsisilibrar ang kapangakian o kapanganakan o kakumpleanyo ni Mama Mary. Sana ito ang satuyang pagnilay-nilayan, ang ating pagsilang din. Bakit tayo isinilang? Yan. Bakit si Maria isinilang? Yan. Yan ang nga pag-ano natin. Bakit si Maria isinilang? Si Maria isinilang dahil sa kanya ipapanganak ang Diyos na magkakatawang tao na walang iba kundi si Jesus. Iyon, di ba? So, in other words, si Maria ipinanganak na may purpose. Ano ang kanyang papel sa mundong ito? Magiging siyang partner ng Diyos sa kaligtasan ng tao. Tayo din kaya. Ako ipinanganak, ikaw ipinanganak. We were all born. Ano? So pinanganak tayo. May mission tayo, mayroon tayong purpose sa buhay. Ang purpose po natin ay hindi lang magpakayaman, magpakadalubhasa, magpakatalino. Hindi po yun eh. Ang purpose natin sa mundong ito, makatulong sa Diyos, maging partner ng Diyos, hindi kaaway ng Diyos eh.
sa ginagawa natin, inaaway natin ang Diyos eh. Paano natin sinasabi, inaaway natin ang Diyos? Sa hindi pagsunod sa Kanya. Tulad halimbawa, ang kalikasan, bagat ngayon ay care of creation, dapat alagaan natin ang kalikasan. Yan. May mission tayo, may purpose tayong alagaan ang mundong ito. Yan. Maging tulad ni Maria, naging kasangkapan siya sa kaligtasan ng tao. Yan. Yan naman talaga ang ginawa ni Maria. Tayo ay ipinanganak din parang maging katulong sa kaligtasan ng tao. O halimbawa, tayo nilikha parang maibsan ang kalungkutan, maibsan ang kahirapan. Hindi tayo nagiging kasangkapan o nagiging sanhi, sabi natin, nagiging sanhi ng kahirapan ng mundo. Yan, ikaw ba'y isinilang dito sa mundo parang magparusa ng ibang tao? Ikaw ba'y isinilang dito sa mundo parang manglait ng tao? Ikaw ba'y isinilang sa mundong ito parang manakit ng tao? Bakit ka isinilang sa mundong ito? Bakit nga ba tayo isinilang sa mundong ito? Si Maria maliwanag eh. Si Maria isinilang sa mundong ito para maging daan ng kaligtasan, ng tao. Kasi nga, yun, cooperation. We have to cooperate, with the purpose of God. Yan. Minsan kasi hindi natin nakikita yung the whole picture, yung kagandahan ng mundo eh. Ang nakikita natin, sarili lang natin. So, nasisira. Maganda talagang balikan natin. Bakit ikaw o ako na isilang sa mundong ito? Nang isilang ka sa mundong ito, ang laki ng tuwa ng nanay mo. Yun ba yun? Alam mo, importante mga tugang iyan na tayo ay isinilang sa mundong ito with a purpose, sense of mission. Kaimportante yan eh. Hindi tayo basta isinilang na magkumain ng kain, maggala ng gala. Hindi. Isinilang tayo, tulad ni Maria, maging kapartner ng Diyos. Yan po, maliwanag yan Halimbawa, kung hindi tayo nagiging kapartner ng Diyos, ano mangyari sa atin? Nagiging karibal, kaaway, o ang Diyos. Yan. At pag tayo nagiging isinilang, parang sirain ang kalikasan, di kapahamakan po yan. Tandaan po natin, tulad ni Maria, tayo isinilang, na maging partner ng Diyos. Okay? We can see in every human birth as a call for new hope in the world. Hindi ba pag may isinilang, tayo natutuwa, wow, mayroon namang bagong bata, mayroong bagong sanggol, mayroong bagong tao. Ito kayang taong ito ay magpapahirap sa mundo. Itong taong ito ay magiging pag-asa ng mundo. Yan ang tanong eh. Si Maria isinilang sa mundo ay nagbukas ito ng pag-asa. Ito na po ang magiging ina o daan o kasangkapan ng kaligtasan sapagkat isisilang ang Diyos sa pamamagitan niya. Ganun po yun eh. At the same time, isilang natin din ang Diyos sa ating buhay. Tulad ni Maria, isinilang niya si Jesus. O tayo pag gumagawa ng kabutihan, naisisilang din natin ang Diyos. Napakalaga po ito. Kaya ulitin ko bakit nga tayo isinilang? Bakit nga ba tayo nabuhay dito sa mundong ito? Yan, di ba? Alam mo sa catechism, maliwanag eh. Why were you born? Okay? Bakit ka isinilang? Bakit ka nabuhay dito sa mundo? Nabuhay tayo sa mundong ito, parang to be with God. Yan, to be with God. Yan naman talaga eh. Tayo ay maging kapiling ng Diyos. To be with God. To be happy with God. That is the very purpose. To be with God. Yan ang nakakalimutan ng tao kasi. Bakit kayo sinilang sa mundo? Hindi, bakit sinilang ako dito? Basta magtrabaho, basta maghanap.
hanap buhay. Hindi po ganun eh. Ano? Isinilang tayo dahil tayo ay mapasapiling ng Diyos, to be with God in heaven. Yan. We were born to be with God in heaven. Nakakalimutan natin yan. Ano? Alam mo, nasa ano yan? Sa catechism. Ano? Maliwanag yun eh. Why were you born? Yan, tanong dito sa mundong ito. Ano? Bakit nga ba tayo isinilang? Okay? Kahit tatanungin nga natin, why were you born? Okay, tanungin natin dito ha. O, ito, hanapin ko nga dito si ano. Why? Okay, why we were born? Well, okay, yan, we were born. O, sandali text ko lang. Parang tanungin natin, ano ba talagang dahilan kung bakit tayo isinilang? Okay? It's not simply, sabi nga dito the reason we are born is a question of philosophical and theological debate with no single universally agreed upon answer. Pero kung sa Bible, sa catechism, maliwanag po ito. We were born, okay, sabi nga, many religions proposes that humans are created by a divine being for a specific purpose, often related to God's desire to share joys with beings created in His image. Maliwanag po yun. Ano? Maliwanag yan na tayo, we were created by God, and since we are created by God, naisilang tayo, to be with God in heaven. And how can we go to heaven? Sabi nga ni, paano kita makakaduman sa langit? Well, we have to know God, love God, and serve God. Yan naman ang talaga, very basic po sa catechism, ano? Nalilingawan ta na kaya, bakit tayo isinilang? Yan. Why were we born? Okay? Well, maraming sinasabi na, what yung pinaka-purpose ng ating kapanganakan? Okay? Sabi nga, tayo lahat ay isinilang. Sabi dito, why were we born? Okay? No amount of human trials, problems and sufferings in this life could ever approach to the inestimable value of eternal life as children of God. So actually becoming like God and like Jesus. Okay? This is what life is all about. Okay? To become like Jesus. Yun po yun eh. To become like God, to be with God in heaven. Hindi maging Diyos na para tayo mag-control, because we were created in the images and likeness of God. Maliwanag po yan. Kaya sana maging maliwanag ito sa atin. Ngayon na pinagdiriwang natin ang kapanganakan ni Mama Mary, magandang talagang pagnilay-nilay. Pagtanungin natin ang ating mga sarili. Haputon ta sa mga sadiri na ako namundag digdi sa kinabaan. Yun. Namundag ba ako sa kinabaan accidentally or purposely? Well, tayo po ay namundag digdi sa kinabaan purposely. Tulad si Maria. Mary was born with a purpose to be the mother of God. To be the partner of God. Yan, ulitin ko yan to be the partner of God. So, we also were born to be partners of God. That's why we have to cooperate with the sign, with the plan of God. Maganda po yun eh. Alam mo, may akong libro dito eh. Mayroon ako dito sa likod ko na yung Purpose Driven. Ito po yung librong ito eh. Ito. Maganda itong librong ito. Papakita ko sa inyo. Purpose Driven. Maliwanag ito kasi pagpapagirumdum ito sa tuya, because we are not accident, hindi po tayo pinanganak, nagkamali. No. So the purpose of your life is far greater than your own personal fulfillment, your peace of mind, or even your happiness. It's far greater than your family, your career, or even your wildest dreams and ambitions. If you want to know why you were placed
on this planet, kung bakit tayo ay ipinanganak o isinilang dito sa mundo, you must begin with God. Because God is the Creator. Binuhay ka ng Diyos eh. Hindi ka naman ang nagbuhay sa sarili mo, di ba? And even nang pinanganak ka ng nanay o tatay mo, hindi mo sinikadan so tulak kang mama mo, "Ma! Iluwas mo na ako, Digdeo!" Pakuday mong baga, you were born by His purpose and for this purpose. Okay? Nga lang minsan ang problema kan tao kasi grabe tandaan natin ito it all starts with God. Yan naman talaga eh. Minsan nakakalimutan natin. Remember, Mary was born because it all starts with God. God has a beautiful plan for humankind, the salvation of mankind, the plan of salvation. That's why Mary was born, okay? Sabi nga sa Colossians chapter 1, verse 16, "For everything, absolutely everything, above and below, visible and invisible, everything got started in Him and find its purpose in Him." So talaga, nandoon po yan. Kaya pag ang buhay ta wara sa Diyos, ang buhay ta pariwara. Wara talaga. Yan ang napakalaga. Kamaganda ito eh. The search for the purpose of life has puzzled people for thousands of years. Ano ba talaga ang purpose natin? This typically begin at the wrong point. Tandaan po natin, if we begin with ourselves and we do not begin it with God, wala tayong pupuntahan. Tandaan natin, our life starts with God. Okay? Maliwanag? O sige, babalik muli si Padre Bus pagkatapos ka mga pagirumdum. Ang oras tabi ko niyan, 46 minutos, makalipas ang alaw ng hapon. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Red Horse Super!
Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita ginawa sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP, kung saan sa tuyang aning siniselebrar ang kapistahan ni Mama Mary sa kanyang kapanganakan. At itong kapanganakan ni Mama Mary should ponder and make us think. Sabi, makapag-isip-isip naman tayo, bakit ka nga isinilang? Bakit ikaw nabuhay sa mundong ito? Kung nga po tayo, Father Boots, bakit ka nabuhay dito sa mundong ito? Magay na ito ang tanong na ito. Sabi ko kasaba ko, the search for purpose of life has puzzled for thousands of years. Pero mali kasi ang tanong Ang tanong kasi lagi, we start it with ourselves. The starting point is ourselves. Mali po yun. Okay? We ask self-centered questions. What do I want to be? What should I do with my life? Alam mo ba't maganda, instead of asking question, what do I want to be? Maganda, what does God want me to be? Yan, di ba? Ano ba ang gusto ng Diyos sa kuya ng gibuhon? Or what should I do with my life? Ang sinasabi kasi, what should I do? Mas maganda, what should God want me to do with my life? Yung kadalasan, sa self-centered ang satuyang mga tanong lagi. What are my goals, my ambitions, my dreams, my future? Nakapokus po tayo lagi sa satuyang mga sadiri. At tandaan po natin, focusing on ourselves will not be our life's purpose. So, ang dapat na nakapokus tayo sa Diyos, At after all, sabi nga, it is God who directs the lives of His creatures, everyone's life in His power. Totoo naman Nasa Diyos lahat po yan ang buhay natin ay nasa Diyos, hindi sa atin. Ang tanong ko, kung ang buhay mo talaga ay sa iyo, ay nasa iyo, alam mo ba kung kailan ka mamamatay? Alam mo ba kung kailan ka magkakasakit? Hindi natin alam Walang nakakaalam. We do not know when, we do not know where, and we do not know how we'll die. Tandaan po natin ito. Because focusing on ourselves will never reveal our life's purpose. So ano ba talaga ang purpose natin? Remember that you by God. You made yourself. Hindi ka ang siyang lumikha ng sarili mo. Kahit sabihin na pinanganak ka ng nanay mo, hindi rin ang nanay mo at tatay mo ang naglikha sa iyo. Okay? Ang Diyos, nakakalimutan natin kasi, we were made by God. And for that, we are created by God and for God. Tandaan po mga tugang ito. Our purpose created by God for Himself, and we were created for God. And until you understand that life will never make sense, hanggat hindi po natin talagang naiintindihan na tayo ay nilikha ng Diyos, akala kasi natin tayo ang lumikha sa ating sarili, we will never understand what life is. And sasabihin natin, life will never make sense. Na, yan po ang mga tanong ng mga tao ngayon. Paano ba tayo
Kaya nga, ulitin ko, napakalaga ito, Ngayon, sa tuyang pinagsilibrar ang kapanganakan ni Mama Mary, si Maria ipinanganak, dahil may purpose. Anong purpose? She was created by God, and she was also created for God. So, we were created by God, and we were created for God. Yan. We were not created for the world. Kung tayo ay nilikha para sa mundong ito, sayang ang buhay natin. Kaya tingnan mo, sayang. Wala tayong eternal life. So pag namatay ka, wala na. No, we were created by God and we have eternal life. May buhay tayo na walang hanggan. Yan ang nakakalimutan natin. Sana mga katugang talagang balikan natin itong napakagandang paalala sa atin ngayon na pinagdiriwang natin ang kapanganakan ni Mama Mary. Okay? It's simply the purpose of life. So Mary was born for that Jesus will be born unto her. Okay? She will be the mother of God. So, napakahalaga po ito na tayo isinilang ng Diyos, para sa Kanya. Sinilang tayo ng Diyos para maging partner, maging kasangkapan ng Diyos sa kalikasan. Tandaan po natin na ibinigay ng Diyos ang mundong ito. Hindi abusuhin, kundi gamitin ito. Iba yung paggamit sa pag-abuso. Gamitin po natin ito sa tamang bagay. Ang nangyayari kasi, halimbawa, hindi natin ginagamit ang mga ibinibigay sa atin ng Diyos na aayon sa kanyang plano. Yan. Lahat kasi may plano yun eh. Nasisira lang eh. Ang cellphone, for example, anong cellphone? Ang tunay na talagang layunin ng cellphone is to communicate the truth. Pero ano nangyayari? Mga fake news, mga hindi naman talaga totoo. Pag ginagamit natin ang cellphone sa pagpapahayag ng katotohanan, yan po ay tama. Pero kung gagamitin natin ang cellphone, sa paghayag ng kasinungalingan, kamalian, kasamaan, hindi po tama yan. Yun. Lahat po ay may purpose eh. Tulad ng ilong natin, may purpose ang ilong. Anong ginawa? Bakit may ilong tayo? Para makahinga tayo. Ang mata may purpose. Lahat ng bagay may purpose. Nakakalimutan na po natin ang purpose. Kahit yung kapanganakan natin. So anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Ito po uli si Father Butch na nagpapaalala lang. Na you have a purpose. Tandaan po natin, we were created by God and we are to be for God. We were made by God and we are for God. Tandaan po na, ulitin ko ulit. We are created by God and we have to live for God. Yan po naman ang tanong, are we living for God? At tayo ba sinasabuhay ba natin ang gusto ng Diyos? O sinasabuhay natin ang kagustuhan lang natin? Yun, tanda natin, hanggat hindi natin sinasabuhay ang kagustuhan ng Diyos, we will never find meaning in our life. Even in our joy, in our suffering, wala po yan. Kaya tandaan po natin ito, we were created by God and we have to live for God. Like Mary. Si Mary, she was created by God and she lived for God. And that's why sinasay, let it be done to me according to your word. Anyway, nagpapasalamat po ako sa satuyang technical na si June Napoles, I think so, at kay Jerome Martinez, ating IT. Ito po, ginaray si Father Butch Bombasi, OP ng USC Legazpi, na bumabati. Happy birthday, Blessed Mother. Thank you.